Kasabay ng 126 na anibersaryo ng unang Republika ng Pilipinas, formal nang nanumpa ang mga newly elected officers ng Central Luzon Media Association o CLMA para sa taong 2025 to 2026 nitong January 23. Ginanap ang makulay na induction at oath-taking ceremony sa Widows Hotel Clark. Filipiniana ang tema ng pagdiriwang at sumasalamin umano ito sa advokasya ng organisasyon na sumuporta sa mga local, micro, small and medium enterprises o MSMEs. Sa speech ni CLMA President Mark Sison, binigyang diin niya ang kahalagaan ng media sa lipunan. So we, as members of the media, have a sacred duty to the truth. Our work is similar to peeling an onion. Layer by layer, we uncover what lies beneath, even when it's uncomfortable or challenging. Dagdag niya, ang responsibilidad ng media ang magbigay impormasyon, hamunin ang katotohanan at maglingkod ng buong katapangan. Pinangunahan ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda ang induction at oath-taking rights ng CLMA Pampanga Chapter Officers. Sinaluduhan ni Pineda ang CLMA dahil sa kanilang paghahatid umano ng makatotohanang impormasyon lalo na ngayong palapit na ang eleksyon. Eleksyon lang ngayon. Siyempre, yung mga politiko, kanya-kanya silang sistema, mayroong sisirahan ka, minsan sirahan na lang ang nangyayari. Pero mabuti na lang sa panahon ngayon, nandyan kayo, sumusuport kayo at ang nasa totoo lang kayo. Hiling rin ni Pineda na magpatuloy ang pagtutulungan ng CLMA at ng provincial government ng Pampanga sa pagpapalago ng probinsya sa pamamagitan ng paghahatid ng credible at reliable information sa publiko. Pagpapalalim naman ng koneksyon sa komunidad ang nahahatid ng media para kay Clark Development Corporation President and CEO, Attorney Agnes VST de Venadera. Anya, fence community ang Clark. Kaya naman ang media raw ang tulay ng CDC upang malaman ng ibang komunidad ang mga development efforts na ginagawa rito. If you open your windows to the media, you are actually establishing the transparency. Makakasama naman ni Sison sa kanyang termino sina Albert Lacanlale ng Sunstar Pampanga at RW 95.5 FM bilang Executive Vice President. Vice President for Broadcast and Print pa rin, sina CLTV 36 Jody Mercado at Sunstar Pampanga Princess Clay Alcalas respectively. Habang si Joanne Manabat ng Raptor naman ang Vice President for Online. Magpapatuloy naman sa Secretary position si Chiki Kakal ng RW 95.1 FM. Sina Jenna Lumbang at CLTV 36 Paulo G. Santos naman ang Treasurer at Auditor. Kasama rin sa CLMA Pampanga Board of Directors ay si Boy Santiago bilang Chairman of the Board. At ang mga directors na sina AP San Pedro, Benny Gintu, Ray Malig, Glendy Sembrano at Joe Salazar. Ang CLMA founder at veteran journalist na si Cesar Bong Lacson, ang Chairman Emeritus ng CLMA Pampanga at advisor ng CLMA Council of Leaders. Samantala, dumalo rin sa pagdiriwang sina Pampanga 1st District Representative John Lazatin na nanguna rin sa induction ng bagong CLMA Regional Officers, Pampanga Chamber of Commerce and Industry Chairman Rene Romero, Angeles Vice Mayor Vicky Vega at Business Tycoon Rodolfo Bong Pineda. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.